So yan mga bay, dumating na yung CNC natin na bracket pang 81 pat. Tawag nito 81, anong tawag, basta itong klaseng mga kaliper mga bay, na 2 pat. So dumating na siya, galing to ng Thailand, in-order natin. So tignan natin kung goods ba to, kung pwede ba to sa Raider J natin. So pang XRN to or wave na disc brake, conversion disc brake. So ito po siya. So siguradong maglagay tayo ng spacer. Hindi ko lang alam kung mag-spacer pa ba tayo. So parang wala ba tayong spacer dito. Yan. Kasi yung spacer dito winilding na natin dito. So ito mga bay, tayo lang gumawa nito. Kaya malaman natin to ngayon yung ilang spacer bang ilagay natin. So maghanap lang tayo ng mga spacer doon. Pwede natin ilagay dito. So, tanggalin man natin to. So kanina malinis lang to, pag uwi natin naulanan tayo. So yan, dumi na naman. So okay lang yan kasi ganyan talaga pag gagamitin. So kabit na natin to. Hindi ko alam kung doon papasok to, pero maluwang na to. Kasi kinata natin to, sayang ba. Huli kasi natin to nakikita na pwede to sa ating motor para malinis sa tignan ba. And rin natin yung sim din dito sa mga shock na klase. So yan, ikabit na natin mga bay. Let's go! So yan mga bay, na ikabit na natin. So kaso lang may problema. So binutasan natin to. So tatanggalin natin to ngayon, pagkitaan natin yung paano natin binutasan to. Butin lang may barina tayo. Pagkatapos dito okay naman yung kapit sa brake niya. Kaso lang ito dapat bago tong brake pad mga bay. Pag mag-sitting tayo ng bago dito. Kaya ang gagawin ko, tatanggalin ko muna to. Ibabalik ko muna to. Ito, kasi order pa tayo ng bagong brake pad nito mga bay. Hindi siya pwede pag manipis na kasi yung brake pad nito. Nipisan na, may kanipisan na. Kaya babalik lang natin to. Ang importante is na po natin ba na ikabit natin ng maayos. So kailangan pa tayo magdagdag ng mga spacer. Yan o. So may spacer tayo nilagay o. Yan o, 3 spacer. So bilan din natin to ng mga spacer. Yung spacer na pwede i-cut natin. At dito naglagay din tayo ng spacer dito sa giliran. So hindi sa plug and play mga bay pag sa Raider J. Siguro pag bagong kabit mo tapos ito yung gagamitin mo pag sit up, siguro plug and play siya kasi hindi ka nalalagay dito. Ito kasi yung nasundan ko. Yan ang laki kasi ng mas malaki kasi yung ano dito, yung spacer ba yung nakabilti na daan. Kaya ayun, gagawin natin, ibalik natin to. Saka yung dito mga bayo, naliitan natin yung doon, pero may diskarte na ako. Papasukan ko siya ng ito 12mm yung doon. So tatanggalin ko yan, i-explain ko sa iyo kung paano gagawin. So, yung bibilhin ko lang dito is yung mga spacer na lang. So may mabili naman tayo ng mga spacer na ganyan.
So, bilhan natin yan ng maraming spacer. Pero bibili muna tayo ng brake pad nito. Bibilhan natin ito ng brake pad para all goods ba. Para hindi sa masayang mga bay. Kasi panipis na kasi yung brake pad nito. Hindi ito makita kung mamaya pagtanggal sa dito. Makikita natin. Maniklis. So, hindi siya pantay. So, makukuha niya yung may makapal doon na part sa brake pad dito sa sabit. Kaya, ang hirap. Yung preno hindi masyadong makapit. Hindi gaya dito na nakasit na yung brake pad dito. Ito na lang yung gagamitin muna natin. At least nakabili na tayo ng CNC na pang dito mga bay na pwede talaga. So, hindi siya plug and play. Basta ang importante na hanapan natin ang diskarte. So, ayan lang siguro. Papakita ko muna kung ano yung binatasan natin doon. Ito yung sinasabi ko sa inyo. So, ito yung original na butas. So, ito yung pangalawang butas. Buti na lang may barina ako na ganito kalaki. Kaya binirinahan ko. So, hindi siya plug and play. Dito, pinotol natin. Kasi, sasayad sa doon mga bayo. Ito yung sasayaran niya. Ito yung ibig sabihin ko sa inyo na pasukan ko ng 12mm. Ito yung 12mm ata. 13. Yung 13. Mas maganda yung 13, no? Mas fit siya. So, ito yung 13 papasok natin. So, dito natin yan. Tagalin ba natin ito? Maayos natin pagkadim. So, yan yung 13 and then papasok natin. Sa sandira lang natin to. Ipasok natin to. So, yan. So, all goods na. Hindi na to siya alog ito. Hindi na to alog. Kasi tamang-tama lang to. Pero mas maganda din ang 12. Ito yung 12. Oh. Dito pasok lang yung 12. Yung sa 12 may kunting alogo. Pero okay na siguro to. So ito na lang ipapasok natin. Ayan. Pasok natin dyan. So may isang 12 pa tayo na ito. Mas maganda pa to siguro na 12 ba yan. So ito na lang yung gagawin natin. So ito yung sasaya dito mga bayo. Mas maganda siguro pag kabit ko. Isihinang ko to. Dito hihinangin natin to. Para maano siya ba? Manipis na parang ganito. Para hindi na tayo maglagay ng spacer. Para didikit talaga to. Kasi hindi to didikit mga bayo. Tingnan niya. Yan o. Hindi siya didikit o. Mabangga siya. Ayan, mabangga siya. Yun ang problema niya. Kaya lagyan pa natin ng spacer ng gano'n para lilibel siya. Kaya ang gusto ko, hinangin ko to dito. So, at least, naikabit natin yung CNC na bracket. Mas maganda siguro. Ito. Mas maganda pa nga, tabasan pa natin to dito. Bubutasan na natin ng ganito na malaki. Ayan, tignan natin yung butas. Pero maliit naman. So, okay na to. So, ganito lang mga bay. So, at least na subukan natin ikabit. So, at least all good siya. At walang problema. Walang problema. Daming problema nito mga bay. Huwag kayong maniwala. So, mga ganito. Mga plug and play. Hindi talaga to plug and play. Sabi doon plug and play. Hindi ko lang alam bakit sabi nila plug and play. Yun. So, yan lang mga bay. Ang may bahagi natin. So, at least sinubukan natin yung pyesa. So, ibabalik natin. So, ito yung brake pad natin. No? Hindi yan pantay. Dito tayo. No? Oh. Yan, hindi yan pantay. Oh. Yung kain nito, hindi pantay. Yan, hindi makikita. Hindi pantay. Kaya, malapit na siya maubos. Oh. Kunti na lang. Kaya, ang gagawin natin, bibili tayo ng bagong brake pad. Para na mas maganda yung pag-sit up natin. So yan lang, ibabahagi natin mga bay. So kita-kits sa installation nito pag makabili na tayo ng brake pad nito. Let's go!